Good afternoon guys, tanghali na, alas 12 pasado na. At napakaganda ng araw ngayon, tingnan ninyo. Yan sa labas, ito may mga bulaklak pa itong aming mga geranium. Okay, yan yung aming orchids, no? At ito yung napakagandang halaman nito. Hindi ko lang alam ang pangalan nito. Love, nagbe-bake ka. Ano yung gagawin mong tinapay? It's baked siopaw. Wow. Yung ano lang, palaman ng tinapay na may palaman na giniling. Ito yung giniling na ipapalaman niya guys. Oh. And today is the first day ng kanyang bagong schedule. Kaya ito, may time pa siya konting gawin ito. Nagmamadali lang. Kaya nga, masarap ito guys. Itong dough naman nito ay simple lang. Parang yung dough ng pandesal o ng... Yung, yan o, sa Ella's bread. Ah, Ella's bread, okay. Yung soft bun, ano? Ito guys, yung Joe Ella's 2-hour bread and bun. 2 tablespoon ng instant yeast or 30 ml. 4 cups or 1,000 ml ng all-purpose flour, 2 eggs, 8 tablespoon ng sugar, 6 tablespoon ng oil, 3 cups ng lukewarm water, and 3 to 4 cups ng Ellison's Best all-purpose flour, 1 teaspoon Not only Ellison, all-purpose flour. Kasi kung walang Ellison sa atin. Kasi brand lang ito guys. Basta all-purpose flour. Okay? At yan, may instruction dito. Saan na ba natin nagawa to? Bake in 350 degrees Fahrenheit. Ito na ang tignan mo, Papa. Yung ating paglagay ng tinapay, ng palaman. Yes. Hindi yung paggawa kasi ng dough. Yung paglagay ng tinapay, yan. Ang palaman, ganyan lang naman. Alright, and nilalagay doon guys sa ito baking pan with the parchment paper. Okay. Kung wala silang parchment paper, they can use oil or margarine para ano. Alright. Oh, Choji, what are you doing there? Ito naman si Choji, baby namin. Did Ate Baby gave you food? Wala pa siguro, ano? Kaninang umaga, binigyan na siya. Binigyan na siya. Trabaho ka? Sabay ka na sa akin. Alis tayo ng... Papasok kayo? Yeah. 2:40. Evening na ako ngayon. Naka-apply ka? Oo, naka-apply ako. Okay. Evening na ako ngayon ng... Ano, Alas 3 yung pasok niya, kaya alis ng 2:40 dito din. 2:40, okay? Ano ito ng bake? Tinapay. Saan kayong mamaya? Sa 3 North na ako. Oo. Sinunod ako ngayon. 3 North na ako. Guys, let's eat. Ano? Bago tayo kumain ay manalangin muna sila. Okay. Father, we thank you for this wonderful day. We thank you for your continuous guidance. We thank you for providing our food, O God. We thank you for the nice weather, O Lord. Hallelujah. Father, we pray that you will bless this food as we partake, O God, that it will give nourishment and strength to our body. We thank you and we praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Let's eat, guys. Yung pagkain namin guys ay mga tira-tira, no? Just like ito yung ulam namin kagabi na giniling. At yun din yung pinalaman ko sa tinapay na aking ginawa ngayon. And this is yung hipon na ulam natin the other day. So, mga leftover. Leftover guys, yung hindi ulam yung tira-tira. Hindi. Leftover. Leftover. But we thank God for His continuous provision in our lives. At yun nga, ang patuloy na pagtitiwala natin sa Panginoon, no?
just like sabi nga niya sa kanyang mga salita, put God first And He will crown your and He will crown you your your effort efforts with success. with success. Yeah. And And all the years of knowledge, and He will crown your effort. Matthew Trust in the 6:33. Lord. Matthew 6:33. Um, Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No? So, yung unang ginagawa namin sa umaga, talaga yung paggising namin, especially during my day off. Pero ngayon, we have the time to do our morning devotion dahil today is my starting day for the evening position sa aking, I know, God will be the one to provide everything we need. It's lesser time dahil it's 0.8. It's hindi na full time itong trabaho ko. But we know that God will be the one to provide all our needs. So, yun nga, morning devotion sa umaga. And after that, we can do ang lahat ng gawain namin sa bahay. Kagaya ngayon, after our morning devotion, gawa ako ng tinapay. Ito guys, oh. Tignan nyo. Yan. So ito, pinapaalsa lang ni Labito ng Yan. Ito. Yan pa. Ayan, 1 guys. hour, ano? Mga Yeah, ilang 1 minuto hour. na to? May I 20 think minutes na, ano? Ito ang almost 1 hour na. Almost 1 hour. Yeah, we can Put put now? this now in the oven pala. Okay. I'm doing 350 and we're going to heat it. Okay. Okay. Preheat lang muna. Leftovers. Ito yung adobo, crispy adobo. Sarap. Ito ang plato mo pag pinot mo ng papatulo niya. Crispy talaga. Crispy. Ayan yung bibake nating tinapay. That will be our supper. Ito yung buhay namin dito guys sa Canada. Lahat gagawin natin. We can matuto tayong mag-bake. Matuto tayong magluto para yung pagkain natin, alam natin kung ano yung nilalagay natin. Mga sangkap. Gaya nitong shrimps, I cook it with butter and garlic butter shrimp. So, mahal guys, pagka kakain ka sa restaurant na ganito yung ulam mo, so we can buy frozen shrimp, then we can cook. Kaya matuto kayong magluto guys. Sa Pilipinas, ang daming fresh na isda, gulay. Doon kila ka Sister Mary, fishing brother. Malapit na kaming dalhin ni Lord doon. Yung nahuli nilang mga alimango. Ano pa yung... Sarap. Mga... Ano yung pati yung maliliit? banggit. Ano, hindi kagabi yung alimango at Dakumo. saka... It's not dakumo. Yung... ano ba to? Yung maliit na... Oo nga, nakalimutan ko pangalan. Hindi ko alam kung anong pangalan na yun. Marami kasing mga klase pala ng crabs, guys. Hindi naman dakumo yun, hindi naman meron pa silang tinatawag na yung isang alimango na Yung itim ka na nakukuha pa nila kagabi. anong tawag nila? Kalimutan ko. Anyhow, nako. At We saka enjoy. mukhang ang sarap-sarap nung nilupak na ginawa nila ka Sister Mary. Yeah. Nila ka Sister Yung Mary. pagtatanim niya ng talong dun sa... Bukid, sa bundok. Bukid. Oh. Ganda. Sa Sister Mary, sana taniman mo rin ng malunggay yan. Yan, nagputol siya ng malunggay pa. Doon siya nagtanim naman sa ganyan. Nagputol siya ng malunggay. Nagtanim kasi siya yata noon. Kaya lang yung mga itinanim niya mama, malapit Namatay. sa pan. So, Kasi malapit sa pan. Ayaw ng malunggay ang kwan. Nabubulok tubig. yung kwan. Yan siguro hindi niya kwan. Di bali. Mabilis namang lumaki yan. Kahit tayo na magtanim kung kakalkalin natin yung lupa. Kaya natin mga compost. Yeah, yung Mga binulok mga lang na mga kwan. gulay ay na leaves, no? Yung Yeah, mga dahon. yung dahon na ito kahit na green, mabilis namang magulok yan.
in a month's time sa atin mainit. Tapos haluan natin ng dumi ng manok o kambing. Yeah. Kambing mo. Kambing. Maraming pwedeng gawin dyan. Tilapia at hito. Yes, naku. Yung fish pan ni Jose ngayon. Marami na silang malalaking hito at Hito. saka tilapia na yeah, Gusto ko naiihaw, yung no? African hito malalaki. Maganda yung maraming pwede natin. Sa San Jose lang, sobra-sobra na niwenta mo yun doon. Sa dami ng tao doon. Ayan guys, napainit na natin yung ating oven. So we have to cancel. Bake. 350. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay. Wow. Ayan guys, oh, kahit na lalaki ay pwedeng maghugas ng ating mga ginamit na pinagkainan or just like this. Nag-bake ako yung mga bowl na ginamit ko ay si Rod din ang naghuhugas. It's not only me, but siya rin ay naghuhugas din ng mga plato. Ito yung trabaho namin dito guys. Gawaing bahay ay ginagawa namin lahat. Yeah. Dapat magtulungan, ganyan ang mag-asawa. Parang family. So, Yeah. ganun din yung mga anak. I-train ang mga anak. Dahil pag hindi train, wala. Oh, look at Choji. Ikon mo yung kamay. Naku, naigasan mo na. Ayan. Look at Choji daro. Maaraw kasi kaya Nag-call siya ron sa kone. Kita mo yung likod niya? Higila niya ron sa yelo. Nagutsilyo. ayan, yung mga nahugasan din namin, nahugasan na mga utensils, kitchen utensils, kailangang punasan and then put it properly sa mga cabinets. Ayan. Kaserola, kailangang punasan para hindi Okay na. Yan. Okay, good. Okay. Yan, yung mga baso. Ayan, na-dry na yung mga Minsan ko para plato. Then, para, ito, hugasan mo. para magandang ko. Parang magagamit ulit. Ayan. Naluto na guys. What are you trying to do? Huh? Where have you been? Positive 1. Actually positive 3 para galang feels like positive 1. So yan guys, oh, nagtutunaw. Oh. You want to play here, baby? Stand up. Your ass will be cold. Okay. Oh. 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 Come on. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Give me. Give me. Give me, baby. Give me. Give me. Give me. Give me. Give me, give me. Give me, give me. Give it to me. Oh, give it to me. Oh, give it to me. Ah, give it to me.
Give it to me. Give it to me. Give it to me. Madulas dito guys, oh. Dito ako nadalas niyan, eh. So, come on. Nagtutubig na naman.